Marhay na aga, marhay na udto, marhay na banggi sa Indogabos. And welcome sa part 5 ng i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. So maraming salamat nga po pala dun sa nanood, nag-like, at nag-comment dun sa last video ko. So if you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So kung dun sa last na video ay tinuruan ko yun ng 20 Bicol words na nagsisimula sa letter A, ngayon naman ay tuturuan ko kayo syempre ng mga Bicol words na nagsisimula sa letter B. Yung salitang Bicol kasi ay nag-iiba-iba depende sa area sa buong Bicol region. So, yung isang word na Bicol, pwedeng iba yung meaning sa ibang lugar. So, yung ituturo ko ay kung ano lang yung natutunan ko sa aking hometown, Saragay, Camarines Sur. So, simulan na natin. Ito na ang 20 Bicol words na nagsisimula sa letter B. Number 1. Babayi. Babayi. Ibig sabihin sa Tagalog, babae. Babae. Magayon na babayi. Magandang babae. Magandang babae. Number 2. Bados. Bados. Ibig sabihin, buntis. Buntis. Number 3. Baduya. Baduya. Sa Tagalog, maruya. Maruya. The best na merienda yan, baduya. Number 4. Bagon. Bagon. Sa Tagalog, manhid. Manhid. Kapag nagpabuno tayo ng ipin, di ba, nilalagyan tayo ng anesthesia, tapos parang namamanhid na yung bibig natin. Hindi natin maramdaman yung sakit. Hindi mo na maramdaman yung sakit kasi sanay ka na. Bagol na. Next, number 5, balti. Balti. Sa Tagalog, parang ines. Yamot. So, kung naiinis ka na sa isang tao, parang pwede mong sabihin na aram mo, di ka na nakakaugma. Nakakabaldi ka na. Hindi ka na nakakatawa. Nakakainis ka na. Yun yung mga linyahan ng mga nanay, di ba? Makabaldi kang aki ka. Number 6. Balukag. Balukag. Sa Tagalog, balahibo. Balahibo. Balukag ng ido. Balahibo ng aso. Balukag. Number 7. Banga. Banga. So, sa Tagalog, hate. Hate. Banga kita dyan, ha? Banga kita dyan, ha? Hati tayo dyan, ha? Hati tayo dyan, ha? Number 8. Barato. Barato. Ibig sabihin, mura. Barato ang bakalon sa Divisoria. Mura ang bilihin sa Divisoria. Barato. Barato. Number 9. Bareta. Bareta. Sa Tagalog, balita. Balita. Ini ang mga nagbabagang bareta sa TV Patrol, Bicol. Number 10. Baribad. Baribad. Ibig sabihin, parang ibato or batuhin. So for example, magkuakang kahoy ta ibaribad mo sa puon ng santol. Magkuakang kahoy ta ibaribad mo sa puon ng santol. So, kumuha ka ng kahoy para ipambato sa puno ng santol. Kasi di ba yung puno ng santol, sobrang taas niya.
Naalala ko dati nung bata pa kami, merong malapit na puno ng santol sa amin. Sobrang taas ng puno. So, kumukuha kami ng kahoy tapos binabaribad namin yung kumpol ng bunga para mahulog siya. Binabato. Baribad. Bato. Batuhin. 11. Bata. So, eto yung bagay no, eto yung wala ka jowa. Jowa. Hindi, joke lang. Yun. Bata, ibig sabihin sa Bicol is boyfriend or girlfriend, or jowa. Number 12, batag. Batag. Sa Tagalog, saging. Saging. So, ito yung ginagamit sa paggawa ng baduya. Batag. Batag. Number 13, bitis. Bitis. Sa Tagalog ay paa. Paa. Next, bituon. Bituon. Sa Tagalog, bituin. Bituin. Itatao ko sa imo ang bituon. Ibibigay ko sa iyo ang hindi pala bibigay, susungkitin pala yun. Susungkiton ko ang bituon. Susungkitin ko ang bituin. Number 15, bublay. Bublay. Sa Tagalog, parang mahina or nakatamad. Dito na pag-iba yan, mabublayon ka iba. Huwag na natin siyang isama kasi parang nakakatamad siyang kasama, parang gano'n. Or, ito yung maririnig mo sa mga kaibigan mo, mga barkada mo lagi. Mabublayon baga ng sistema. Parang nakakatamad. Anong sistema natin? Parang gano'n. Bublay. 16. Bulang. Bulang. Sa Tagalog, sabong. Sabong. 17. Bungog. Bungog. Sa Tagalog, bingi. Bingi. 18. Buot. Buot. Sa Tagalog, loob. Loob. Parang kung gagamitin mo siya sa sentence, maluya ang buot niya. Mahina ang loob niya. Mahina ang loob niya. 19. Buntol. Buntol. Sa Tagalog, mabagal. Mabagal. Buntulon ka maghiro. Ang bagal mong kumilos. Buntulon ka maghiro. Ang bagal mong kumilos. Number 20. Burak. Burak. Sa Tagalog, bulaklak. Bulaklak. So that's it for today. Sana marami po kayo natutunan. Abangan nyo pa po ang aking mga susunod na videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries.